YouTube channel. May panibago naman tayong video. Ang video na gagawin natin ay slime unboxing! 1, 2, 3! Tanan! Ito na ang ating i-unbox. So guys, hindi ko po to alam dahil si Mami po to yung pumili. Galing po to sa Shopee Shop Slimies MNL. Wala po akong clue dito guys kasi hindi nga po ako Faster! So mga playmates, gunipot ko na po itong banda kasi para kayo po yung unang makakita nito. Excited ba kayo? Ako? Oo! Buksan na natin. So guys, ano po naman? Ano lang na yun? Isa! Penis. Ito po yung laman niya. Payless Big Pancit Canton. Ito po yung totoo. Na-prank po tayo. Pero at least may totoo tayo, diba? So ito siya guys, yung laman niya. Papakilala ko sa inyo kung ano po siya. So ito, meron tayo ditong slime accessories. Yan, ganyan. Then, meron po tayong Blackpink slime. Ayan po. Playmates, abangan nyo po to sa second video ko. At ngayon, kung paano po natin to igagawa. So ngayon, ipapakita ko muna sa inyo yung itong isang supot, kung anong laman ito. Okay, let's start! First, meron tayo ditong mga coloring. Nasa bubble wrap po siya. Yan. Buksan po natin. So, meron tayong color pink na coloring para sa slime natin. Meron din tayong mga ibang-ibang color dito at ibang mga colors. Meron din tayong yellow color. And last but not the least, meron po tayong color blue. Meron po tayong color blue na coloring para sa ating slime. Next naman is, meron tayong mga foam beads. Ito, kaya mga ganito. So, foam beads ito guys na color white. Ito naman, foam beads na rainbow. Meron din tayong gold glitter. Meron tayong mga sprinkles para sa ating slime. Ito din po. Ito na po, meron po tayong mga accessories kaya nito. Star. Ito po ay instant snow. Para sa paggawa ng cloud slime. Thank you po sa slimies.mnl sa mga freebies. So guys, dito lang po muna tayo magtatapos. Please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell button. Thank you, bye!